And we're back. Huwag na natin patagalin pa habang mainit pa ang laban, no? 1-0 for Red Pink Party. Red Pink Party naman ang nasa left side ngayon or first pick. So titignan natin kung ano yung kanilang baban. Faramis ban. Ano yung masasabi mo dun sa last game nila, Sarnoli? Maganda yung laban. Muntik na, no? Pero itong si Glue, ang ban. So mukhang di na natin makikita si Glue sa tournament na to. After na pinakita against Esme nung unang second game, no? Second game. Diggy ban again. So mukhang nagsiset up ulit sila para sa Atlas. Tignan natin kung ibaba na nila yung Atlas ngayon. Atlas ba? Ano yun? Mukhang malaki talagang threat sa kanila yung Atlas. So, open yung Kufra. Tignan natin sa dalawang team na to na madaming Kufra user. Kufra agad. Red Pink Party. Mukhang ito na nga. Papakitaan na ni Sorry si Jester. No? Tignan natin kung anong counter ni Jester dito sa Kufra pick. So, ayun. Kuha ulit sila ng carry. Ang Red Dagna. And Valentina. Oo nga, na-open na yung Valentina ngayon. So, meron silang pangkuha ng SS ni... Sorry, tignan natin kung anong magagawa ng Valentina dito sa game na to. No? Ano pa bang pick ang pwede niyang kunan ng malupit na SS? Oh, Lapu-Lapu. Sila naman ang kumuha ng Lapu-Lapu ngayon. Lapu-Lapu and Leomord. Lapu-Lapu Leomord. Medyo Sarnoli, medyo mili sila masyado, no? Against Gigi, which is a carry. So tignan natin kung anong kasi kung hindi makadaan, kung tumaba si Gigi at hindi masyadong makalapit itong dalawa, medyo dehado sila sa clash, I think. So Grak ang third pick nila. So si Jester ay mag-Grak if gagawin nila itong tank. And minsan na rin tayo nakakita ng Grak na fighter. So tignan natin kung anong. So on third ban nila 1-1. Wala pa tayo nakikitang 1-1 sa tournament na to. Wala pa tayo nakikitang 1-1 sa tournament na to, guys. And si Joy. First time maban si Joy. Matagal nang open si Joy pero never pang may nag-pick ng Joy, no? So tingnan natin kung ipipick ba nila tong kung ano ipipick ng Red Hagna. Ling, Pyojicat, Ling. Nakita na natin kung paano mag-ling to si Pyojicat. Pero Pakito pala. Actually si Pakito. Napaka lakas niyang Pakito na yan, no? Matagal na yung tinerf, matagal nang ninerf yung Pakito, pero hanggang ngayon nasa meta pa din. Pero actually si CJ ang pumili ng Pakito, so fighter to na Pakito unless mag-swap sila ni Pyojicat. So Lunox ulit ni 2 Chains at Claude ni Totski. So, bukas yung Beatrix pero hindi kinuha ni Totski. Ito yung kanina niyang ginamit. Mukhang... Akai. So, double tank again. Akai Grak. Akai Grak Pakito. Akai Grak Pakito. Kari. Valentina. Valentina against... pwede niyang kunin din yung SS nila Lapu-Lapu, no?
Kakita natin kanina, kinukuha din yung SS ni Leomord. So, tignan natin. Sa'yo, sa Noli, sino panalo sa draft? Sa draft? Siguro yung sa Red Pink siguro ako. Red Pink party ka ulit. Red Pink, oh. Mukhang, Maganda sila sa ang synergy ng team nila. oo, mukhang okay, Maganda. no? Oo. Pero tignan natin to kasi dalawang tank and then may carry. Kung tumaba itong si carry, I think malaki yung chance na mabawi. So, pero nandito na tayo ngayon. Sorry, as Kufra. Si Franz dito, as Lapu-Lapu. Sila naman kumuha ng Lapu-Lapu. And then, Leomord kay James. Kanina rin. 2 Chains as yung Lunox. And Totski as Claude. And then, para naman sa side ng Red Hagna, si Gigi as Kari. Valentina, Nielboy, Jester, Grak, CJ1, Pakito na naka-execute at si Piojicat na naka-akay. So mukhang standard rotation lang muna. Nagka-poke na sila dito. And tignan natin, no. Kung so salisigang sila sa uy, pero ito si Nielboy pumapasok. Pero wala. Tamang block lang sa Lito para makapwesto ito si Leomord. Tignan naman natin. Mukhang pumuposisyon si Grak pero hindi. Mamba out lang din. Na-chunk si Grak. Tignan natin kung mag-flicker out. Uy, pero nandun, hindi ko nakita. Out of cam, CJ1 with a solo kill. First blood. So, pero ito si Gigi. Tingnan natin. Nag-SS, may SS na si James still learning pero flicker out para kay Gigi. Habang invade naman para kay Piojicat dito sa top side na nawala na solo kill, no, si Franz. So, dito mukhang pagbibigyan na naman ito. Kaso mamba out lang din, flicker out. Pero nakaposition na itong si Red Hagna para kumuha ng turtle. So, madaming pang-set itong si Red Hagna ngayon compared dun sa pero Stan, pero Leomord pa rin nakakuha. Lapu-Lapu, hayakap para kay Sorry, ubos. 3. At nakuha pa nila ang turtle. CJ1 nagbabalak pero biglang flicker. Dalawang flicker binigay, kinumit para maging 4-1 ang score. 8K na laban sa 6-7. Pagdating sa pera, sino ang lamang? Si Franz na solo kill si Franz pero ngayon double 2 kills na yung meron siya. Bawing-bawi, no? And si Leomord yung nakakuha na itong turtle buff. So sa ngayon lamang ang Red Pink party. Okay, medyo farmers lang tayo, Totski at si Gigi. Poke ng konti. Pero ang bakbakan nandito sa taas. Tignan natin kung may mangyayari. Level 6 na si Franz, magkakat si Franz. At pumuposisyon sila dito para bigyan tong si Totski pero walang maganda yung positioning. 2 chains. James still learning. Nag-SS na. Jester. Tinamaan ng first kill. SS. Wala. Hindi siya. Si Franz nandito na para rumes back. Pero mukhang walang mangyayari. Pero yung mga minions ni CJ napatay ng Torre. So lamang si Franz. Mukhang kukuha lang sila ng plating. Totski, nag-SS na. And Mamba out sa second skill. Pero Nielboy, flicker out. Kaso si James naman, na-slow. Patay. Si James still learning. Totski, wala pang damage. Sorry pa. Pares back pero wala nang clash. Mamba out na. Pero ito, nag-1v1 na. CJ at si Franz. Mukhang walang mangyayari.
Kuha lang muna tayo ng objective. Si Franz, 2v1. Pero nandito na si 2 Chains. Nandito rin si Grak. Tignan natin kung sino makakuha. Mukhang si Akay ang makakuha nito. Wala silang retry. Oh, pero pinasok ni Sorry. Binigyan lang. Pinatikim lang ng malupit na first kill. CJ1. At Franz. Ooh. SS out. Ooh. Nice try. Pero hindi tumama ang magandang set sa ni Franz doon, no? Pero ito na nga. So, sa top. Mukhang niipit nila si CJ1. Tignan natin. First kill. Wala. Ooh! Oh! Muntik pa makakuha. Nice try. Pero 3 laban sa isa. Hindi kinaya. At nakuha na nga ang turret. Oh! Boom! What a stun, Pyojicat. Pero anti-CC ang SS ni Pyojicat. So, mamba out lang din siya. Jester tumama pero walang follow-up. Tamang haras lang. Tamang haras lang para hindi makaposisyon sa bot lane. Pagdating sa push, lamang ang blue side. Pero etong si Red Hag na, pupush na rin. So, pantay na sila sa push. Pagdating sa pera, lamang ang Red Pink Party. Franz pumasok sa 3. Pero wala siyang natamaan ng SS. Tignan natin kung anong mga pumuposisyon lang sila sa turtle. CJ1 mukhang si Set. Pero Ayun, naman. tinamaan si Niel Boy, no? Sayang. Naman, pero walang fade. Wala. So dito lang tayo pumuposisyon sa turtle ngayon. Tignan natin kung iko-contest ba ito ng Red Pink Party. Kasi maganda yung position nitong Red Hag na dito sa turtle. Pumasok kay Jester, si Sorry. Keep in mind, walang SS yung Leomord dito ngayon. So, pati si Valentina walang SS. So, kung magka-clash, medyo kulang sila ng... pero ito na, may SS na. Nice set. Pero tinulak. What a set from Sorry. Pero natulak ni Pyojicat. Nakapatay pa din sila ng isa kay Gigi. Pyojicat, tumba. And si Franz at si CJ1, 1v1 na naman forever. Si Jester, napakalalim. Ay sila pala yung nag-i-invade. Nakuha nila yung blue. So, lumamang ang Red Pink Party doon. What a burst from 2 Chains. Grabe. Ang ganda ng mga pinapakita ng mga players natin dito sa Red Pink Party. Ang ganda ng set ni Sorry dun sa dalawa. Sa yakap dito sa may turtle fight. Sa pool. Magandang follow up no. So ngayon, lamang 8-2. At ang pinakamadaming pera sa kanila ay si Totski with 5-5 na yan. Ayan. And si Kari medyo malaki yung diferensya, 4-5 pa lang pera, 1K. Pyojicat, tinamaan ni Sorry. Gigi, at mukhang bibigyan na nila si Sorry. Tingnan natin kung mabibigyan. Totski nag-SS. Kay Gigi, mukhang matutumba si Gigi. Pero hindi, naipit ni Pyojicat. Nabigyan pa si Totski. At ang ganda ng pitas doon. Lamang ang Red Hag na. Pero si Franz, sinasabayan ni CJ1. Tignan natin kung walang clash na mangyayari. Tumba. Si Crack. Franz. Stun. Kay Pyojicat. Pero hindi. Mamba out. Lord, 16 seconds remaining. So ngayon, medyo mag-aabang lang sila mag-position dito sa Lord. Tingnan natin kung itutuloy muna nito or mag-aabang sila ng clash. Si Totski medyo malayo. Pinuposisyonan si CJ1. No? Pero mas mabilis makapunta si Totski kaysa kay CJ1 dahil dito sa BMI niya. Niel Boy, win and B1. Wow! Nabuhay pa rin siya doon. And nice stun from Franz.
Pero wala siyang kalaban. Nakuha na nila yung... Nakuha ni Pyojikat yung Lord. What a steal. Ang daming nangyayari, guys. Iba-ibang front ang nangyayari, guys. Pero lamang ang Red Pink Party. Nakuha ni Pyojikat ang Lord. So, nasa kanila ang Lord. Pero ito, hindi pa naman siya enhanced na Lord, no? And, pagdating sa push, lamang pa din ang Red Pink Party. So, tignan natin kung anong mabibigyan. Anong magagawa nila dito sa Lord na to. Niel at Gigi, pumuposisyon. Pero si Sorry mukhang mabibigyan na ito. Ang sakit na ni Gigi. Gigi, flicker out. Niel Boy, na kinuha si Cupra. James still learning, nagkabayo. Pero mukhang def na lang ang nangyayari. Tignan natin ang nangyayari kay Franz. Wala. Wow, nabigyan pa. Nabigyan pa si Niel Boy. Pero mukhang kaya pa nila patibigyan to si Pyojikat. Kaso nawala na yung kabayo. Kaya... pero si Gigi, turn around. Jester, wala nang magagawa Pyojikat. Makakauwi ba? Tignan natin. Uwi. Matinding laban to. Mukhang... Sinong kursunada mo dito? Parang may nangangamoy game 3 eh. Nangangamoy game 3. Sana mag-game 3. Pero tignan natin. Depende kung sino mas magaling na team. Naset si CJ1. Franz, mapapatay ba si CJ1? Wow, what a save by Jester. At sila pa yung nabigyan. Pero si 2 Chainz nag-SS na. 2 Chainz. Grabe na nga yun. Double kill para kay 2 Chainz. Pyojikat makakatakas ba? Totski, may BMI? Wala. Conceal play sana pero wala na magagawa. Takas. Again, this tournament is given to you by Boholano Broadband, Radyo Hagna 100.9 Teleradyo, and San Miguel Cable Network. Your local Hagna cable provider. So si Totski kinuha yung red buff. Grabe, bigayan lang sila. Si 2 Chainz, grabe itong mag-Lunox actually. Ang ganda ng mga pinapakita na itong duo na ito sa mid. Si 2 Chainz at si Sorry. Itong magkasama palagi. Tuwing may set, may follow up. Kahit sino kaya nila mapitas, no? Pero ito mukhang si James still learning ang kanilang bibigyan. Pero hindi na tinuloy yung set. Marami. Another flash. Okay. Lord, enhanced Lord. Nagpakita na. Ayun. CJ1 pumasok para kay 2 Chainz pero flicker out kay 2 Chainz. Sorry, pumasok pero naharangan ng pader. Franz, tignan natin ano magagawa ni Franz. Wala, mukhang bigayan lang ng skill. Tamang spam lang. Pero si Niel Boy nawala ng SS dahil doon. Wala na mga flicker. Lord para sa Red Hagna. Pero mukhang papasok sila. Tignan natin ito. Kaya nakakuha si Franz pumasok. Pero patay. Si Totski nag-SS. Pero naka-winchant. James still learning. Pinapatay si Jester. Hindi pa rin patay. Ano nangyayari? Ayun, bagsak. Grabe. So pero panalo ang Red Pink Party sa clash na yon. Diyos ko. Although nakuha ng Red Hagna yung Lord. 2-1. Pagka may nakuhang iba, may makukuhang iba. Sir Noli, ang intense ng laban na to, no? Tignan natin kung anong magagawa. Mukhang walang magagawa dito para sa Lord na to, pero mukhang ito na. Nagko-close in. Pyojikat, papasok. Akay, mangiipit ba? Sorry, tinamaan. 2 Chainz, nandyan na naman. Number burst, pero si 2 Chainz ang na-burst. James still learning. Nangabayo na. Nandito na si Franz, mag-SS ba? Wala tinamaan sa SS na ipit. Hindi pala na ipit na tulak. At si Gigi, pina-1v1 ni Sorry. Pero mukhang si Sorry ang magsusorry. Patay. So, meron pang galap. Totski, naka 1v1. Delicades. Pero Lord, hahampas na. Lord, humampas na. Woo! Tutuloy na ba? Tignan natin kung endable na ba. Endable na ba to? Si Gigi, nag-winchant. Franz, hinahabol pero hindi na mahabol. Ayun na nga.
Pero mukhang aalis na sila dahil patay na yung Lord. Tignan natin kung kaya nila mabigyan to. Pero Totski pumasok. SS para kay Leomord. 2 chains, naka-burst. 2 chains, ubos. 2 chains, makapatay. Okay, 4 ang down. Sa Red Hug na, turn around from the Lord play. Grabe na nga yung nangyayaring mga... Woo! Makabawi pa. Bigayan 2011 pero hindi halata. Dahil yung gold magkalapit lang din, no? Tingnan natin pagdating sa items. Sino nang lamang? Si Karin 9k gold na. 9.8. At si Totski 11k. Si Totski ang lakas na nito. Medyo sleeper tong si Totski, no? Pero binibigyan na nila si CJ1 2 chains. Na-pick off pa. Na pick off pa rin. Makakabawi ba ng pick off kay James T. Learning? Tingnan natin, tinatry nila pero mukhang masyadong makunat para kay... pero si Gigi. Totski pumasok. Totski na stun. Okay, ipit. Sama na sorry, Niel Boy. Oh my God, overextended ang laban para sa Red Hug na POG Cat. Nice. 2 tank ang buhay. Pero grabe, walang tank kay Claude. Ayun. Walang tank kay Claude. Walang tank kay Ubus 2 chains pa at nga. kay Totski. Timuhay pa? Hindi pa. Pero mukhang di nila mapapatay. Pero Kaya bang kusagin? CJ1 at Jester para sa def. Pero mukhang ubos sila kay Totski sa SS si Totski. Yun lang. Sorry, tinalbugan. And Ayun. what a yakap. And it's end. What a game. 2-0 for Red Pink Party. Wow. What a game from Nice try Red Hug na. Nice try Red Hug na. What a game. Woo! Grabe yung pinakita ni 2 Chainz doon at ni Totski doon, no? Talagang shredded nila. Muntik na silang matalo nung medyo tumaba itong si Gigi, pero pagdating sa dulo sobrang taba na ni Totski na wala na magawa yung team ng Red Hug na. Nice try pa din, ang ganda ng pinakita ng dalawang team, no? And kahit 2-0 yan, mukhang sa totoo lang hindi siya ganun kalapit na ganun ka-dominant na laban. Talagang pinakitaan din tayo ng Red Hug na sa team play nila. Okay. So, for our first finalist, Red Pink Party. And tignan natin kung sino sa Trigger Syndrome o sa Lapok Esports ang lalaban sa kanila para sa final. Stay tuned, guys. Ang ganda lalaban.